Blue alert status ng RDRRMC1 epektibo kasunod ng bagyong Krising. Para po sa detalye ng balita na yan, pakinggan natin mula kay Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report! Itinaas na ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council 1 Emergency Operations Center sa Blue Alert status ang reyon kasunod sa inaasahang epekto ng bagyong Krising. Alinsunod dito, nagsagawa na rin ang pamunuan ng Pre-Disaster Risk Assessment o PDRA scenario meeting kasamang iba't ibang concerned agencies. Ilang mga bayan na sa Ilocos North at Ilocos Sur ang isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 kung saan ilang mga lokal na pamahalaan na rin ang nagdeklara ng suspensyon ng klase. Samantala, nauna nang inihayag ng Office of the Civil Defense ang nararapat na paghahanda ng mga LGUs tulad ng Disaster Response Plan at iba pa upang matugunan ng mga posibleng maapektuhang mga residente. Pinalalahanan din ng publiko na maging alerto sa mga epekto ng pag-uulan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.